Wow! Sobrang ganda naman dito. Grabe ang taas ng mga building. Ang dami ring mga ilaw, pati rin mga malalaking TV sa mga kalsada. Pati mga cellphone nila ang high-tech. Ang ganda! Ano ba yan? Ganda-ganda ng panaginip ko eh. Anong oras na ba? Hala! Alas 9 na pala! Hi, Tay. Hello. Gusto na. Oo, nandito sila kuya, dito. Uy kuya, si tatay yun. Tumatawag, kausapin mo. Ikaw na kumuusap, may gagawin pa ako. Okay. Tay, nagagalit siya. Nak! Nak! Hi tay! Kamusta na? Sorry, Ito, ayos masyadong naman maaga po. pagtawag ng tatay ha. Okay lang Tanggap tay. niyo na ba yung padala ko? Opo tay. Nailagay na po namin sa rep. Mabuti. Nak, papasko na naman. Sorry, wala ang tatay ha. Ano ba Ang yun, dami tay? trabaho eh. Lagi na lang. Wala akong time para pumunta dyan sa Pinas. Alam mo naman, lahat ng ginagawa ko, para sa inyo rin. Para sa kinabukasan nyo. Kahit ano, gagawin ko. Basta mapag-aral kayo, ha? Opo tay. Sige. Anong oras na rin, oh? Sige, tawag na lang ulit ako bukas. Sige po. Kamusta mo na lang sa mga kapatid mo, ha? Sige tay, ingat po. Ito pa. Sasara na pala. Sige, tawag ulit ako bukas. Ingat Sige, kayo tay, dyan, ha? ingat Tandaan po. na. Mahal kayo ng Bye. tatay. Abay po. Ang sabi ni tatay, ayun, kinakamusta nga pala tayo. Saka pala, di daw pala siya makakauwi ngayon. Ano ba yan? Tuwing Pasko na lang natin hindi siya nakakasama. 4 na taon na oh. Kaya nga eh. Asa na ba Kuya Erwin mo? Kuya Erwin! Maglinis ka ng bahay? Mamaya na. Puro ka utos. Ay, Sir Ronel oh. Siya utusan mo. Wala, kuno naman. Kuya Erwin, bumalik ka dito. Kaya mo na. Ganyan talaga yung kapag nakahawak ka ng cellphone. Yari ako nito sa mga kampi ko. Akte, bagal ng wifi, visit. Sino kaya? Laila, Mia, Wise choice. Alvar. Ay, tama. You won't even Leslie. know I've missed. Oh, ayusin nyo ha, huwag cancer. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! First blood. Visit! Naunaan mo lang ako. Yari ka sa akin mamaya. Mega kill. An ally has been slain. Enemy triple kill. Our turret is under attack.
under attack. Reset! Oh, tapos ka na mag-cellphone, boss? Huwag niyo nga ako usapin. Reset! Kinakausap ka lang naman ah. Tutsyog ko yun. Anak ng tinapa, oh. Nalagasan na nga ng star, eh. Ganyan pa. Nice. Uy, kuya. Oh, bakit? Card to ni Kuya Erwin, di ba? Patingin. Aba, Luis, itong batang to ah. Erwin! Erwin! Halika nga dito! Shh! Ba't na naman? Ano to ah? Kung wala na pala lang card mo, hindi mo na naman sinabi sa amin. Ano? Itatago mo na naman sa amin yan? Sorry sa akin ha. Babawi na lang ako. Down na nga ako. Tapos ganyan pa kayo mga kapatid ko. O sige, magsisipag na ako. Pero paano? How to avoid laziness? Ano ba yan? Ang hirap naman. Ang daming alam. Kailangan ko ba talaga gawin lahat ito? Tama. Akala ko kapag naglaro ako na ito, magiging masaya na ako. Pero hindi pala. Nakakasira pala to sa akin. Abay, Mala! Ano nakain mo at nagkikikilos ka ngayon? Bagong buhay na, kuya. Aba, ayos yan. Ano ba tawag sa tatay? Sagutin mo. Uy, tay, ay, ano, kumusta na? Ano meron na patawag ka? Ano? Uwi ka na? Uy, kuya, uwi si tatay. Talaga? Ito si Nice! kuya. Hi, Tay! Ay, babalik na siya. Ingat, Tay! Ingat, Masalubong ingat, tatay, ha! Blaron tay ah. Tay, size 9 tay, ha! Oo, tay, sige tay. Okay, Ingat. tay, love you, tay. Bye-bye. Ingat. Hello, John. Ba't ka ba napatawag? May dayo dito. Hinahanap ka ni Coach. Bilisan mo. Malayo yung bahay ko, di ba? Bilisan mo. Umalis ka na kasi maraming pwedeng sakyan. Bahala ka. Ikaw rin. Posta rin yun.
이거 뭐예요? 이거는 동사인데, 私は です. 감사합니다. 그게 무슨 뜻이에요? 가. Si Katie! Hindi, pwede na yun, Kate.